Please subscribe to Erwin Tulfo official YouTube channel and don't forget to ring that bell button. Ay, magandang umaga po, Yusek Epimaco Densing, sir. Ay, magandang umaga ka Erwin, tsaka sa mga taga-subaybay po ninyo. Magandang umaga rin po. Opo, opo. Sir, mabilisan lang. Alam ko pong busy po kayo ngayon. Ito lang po yung sinabi po ng Pangulo. Itutuloy daw ang MECQ kasi ito rin po yung kahilingan di ho ba ng mga eksperto natin, ng mga frontliners para ika nga mapigilan, makontrol itong pagkalat ng COVID sa particular na sa Metro Manila at karating na po. Pero ang sabi po ng Pangulo, kung may i-allocate na pondo ang Kongreso para ika nga, syempre mapakain yung mga walang trabaho. Pero kung hindi, mukhang babalik ho yata babalik na ang Metro Manila sa GCQ, Undersecretary? Tama po yan. Binanggit po yan ni spokesperson Harry Roque na binabanggit po nila na nakikiusap sila sa Kongreso dito sa panukalang batas, yung Bayanihan 2. Kung pwede sila mag-allocate ng additional na pondo para ibigay po dun sa mga mawawala ng kita sa mga area na madedeklara pong MECQ kagaya ng NCR, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. At kung hindi nga po at tinitingnan na ho nila yan, baka ho bumalik ng GCQ. Pero hindi pa natin malalaman yan, Ka Erwin. Sa Monday po natin malalaman, magmi-meeting po ang IATF at magpepresenta po yung DOH data analytics kung meron nga bang pagbabago sa sitwasyon ng mga area na nadeklara ng MECQ. Pero pauna na rin, nung Huwebes, nagpakita na po ng Hello, sir? Oo. Improve po yung critical care utilization ng Metro Manila na from a high of 77% na critical, nasa 71% na lang. Critical, parang moderate na po siya. So, nag-i-improve po ang critical care utilization ng NCR. So, ika nga, bumaba naman kahit paano, sir, nung ilagay na tayo sa MECQ itong Metro Manila. Tama po. Nagkaroon ho ng ganong improvement at nagkaroon ho ng pagkakataon na ma-expand po yung quarantine facilities natin. Tapos, ito na yung matagal ko nang pinopropose pa na mag-micromanage sa NCR dahil 50 to 60% ng infection araw-araw nasa NCR. So, nagpropose kami noon na i-quadrant na yung NCR, magkaroon ng mga cabinet secretaries na i-assign sa bawat 3 o 4 na syudad sa Metro Manila. Hindi lang ho yung ginawa nila. Bawat syudad ng Metro Manila, talaga nilagyan ho nila ng isang cabinet secretary. Kumbaga, nag-micromanage na, which is sa panahon na hindi ho nagbabago ang sitwasyon ng krisis o hindi ma-contain, kailangan na mag-micromanage. At yun po ang ginawa ng IATF sa kanilang desisyon nung Miyerkules. Hindi kaya, Yusek, magkakaroon ng overlapping of functions? Anong bang magiging papel ng mga secretaries versus doon sa mga punong lungsod o sa mga mayor natin o sa mga governor, Yusek? Ang implementers pa rin ng program ng containment, yung ating mga local chief executives. Pero nandyan ho yung ating mga cabinet secretaries para magbigay ng advice base sa mga impormasyon at mga nakukuha nating mga technical expertise mula ho sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno, pwede na lang ibaba at makapag-monitor. At kung anong kinakailangan ho ng lokal na gobyerno, diretso na ho silang makikipag-coordinate sa cabinet secretary. So direct help na po ang makukuha nila from the national government. Panghuling katanungan na lamang, Yusek Densing, sir. Kung mabibigyan man ng pondo ng Kongreso ang gobyerno para magtuloy-tuloy itong MECQ sa Metro Manila at karating ng mga lalawigan, meron na po bang ikang pamamaraan na pamimigay na naman ng ayuda sa mga kababayan natin na hindi na madidelay kagaya nung una, hindi na yung pipiliin, mamimili yung mga barangay officials? May in place na ba na pamamaraan na para lahat ay mabibigyan ng ayuda na ika nga sa ilalim ng MECQ? Yusek? Alam niyo po, ang DSWD nakadevelop na ho ng sistema para mapabilis ang pamimigay ng hindi po nakukupitan ng mga lokal na opisyales. So hopefully ma-implement po ito. Pero nagsalita na ho yung Pangulo, kung pakikinggan nyo ang kanyang binanggit, Sabi niya, wala na akong perang maibibigay sa inyo. So kahit mag-alat ho ang Kongreso dyan, kung wala hong pagkukuwanan ng pera, hindi rin ho ito makakapamigay. So para sa akin pananaw, in the economic perspective, Ka Erwin, medyo tingnan na ho natin itong posibilidad na maaaring bumalik sa GCQ, pero ang implementation pa rin ng programa parang nasa MECQ, so mahigpit pa rin. Pangalawa, gusto ko sanang banggitin na importante yung contract tracing. Kaya nga ang binabanggit namin sa Kongreso, magbigay na additional na pondo para sa additional na 50,000 contact tracing. Alam nyo po, may economic perspective po yan. Kasi alam nyo, ang nagpapatakbo na lang ng ating ekonomiya ngayon, hindi na po pribado, hindi na po yung ating makababayan na consumer, gobyerno na lamang po. So kung makakapag-ala tayo ng additional contract tracers, ibig sabihin, binibigyan natin sila ng trabaho, kikita sila ng 25,000 hanggang 30,000 buwan-buwan, mapapakinabangan natin sila, magkakaroon pa sila ng perang panggastos sa kanilang araw-araw. So meron siyang economic reasons, no, for us to hire additional contract tracers. Sana po maintindihan ng mga kasama natin po sa Kongreso at wag pagtawanan na ito'y gagamitin lang kung saan-saan. Alright. Yusek Epimaco Densing III. Sir, maraming salamat for joining us this morning. Stay healthy and have a nice weekend, Yusek. Salamat po.